bigan sa oras na ito, lubos ang aming kagalakan sapagkat narito na naman tayo upang pag-aralan ang ginintuang salita ng ating Panginoong Diyos na alam natin ito'y nagbibigay ng kapurihan sa kanyang banal na pangalan. Nalangin ko na ikaw ay nasa mabuting kalagayan sa mamagitan ng kanyang biyaya at habag patuloy natin siyang iginagalang sa pagkatunay na nararanasan natin ang kanyang patuloy na pag-iingat araw-araw. Nararamdaman natin na tayo'y nagmamature, lumalago sa pananampalatayang kristyano, sa ating pamumuhay, dahilan sa biyaya ng ating Panginoong Heso Kristo. Layo tayong lumalakas sa pananampalataya, kaibigan. Kaya huwag kang bibitaw sa pagsusubaybay sa programang ito, Oras ng Pag-aaral sa so magitan ng Hope Channel North Philippines. Ito po ang iyong lingkot, Pastor Ray Urbi, bilang facilitator sa ating pag-aaral ngayong oras na ito. Binabati ko lahat ng mga viewers natin mula sa Summer Mission, uh, Mindanao, uh, Malipayon, Takna, sa pagtuon mga kaitsunan. Ganon din sa Louisiana Laguna Church, sa Mawab Davao de Oro Church, uh, ganon din sa Central Kedapawan, North Cotabato, sa Durian City Church ito, o Durian City ito. Uh, mga kapatid na three members ng Three Angels Bible Center, ganun din sa Puerto Princesa City, Semirara Kaluya Antique, Aniban Church, Antipolo at Pila Church, our viewers from Highland, California. Uh, kumusta kayo dyan, mga kapatid? Sa Hong Kong, at ganun din sa lahat na aming mga nakausap at na kilala sa Sabbath School Congress sa mga delegates natin sa Mountain View College at ganoon din sa Bukidnon sa so may Mindanao at lahat ng mga viewers natin sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong uh, sanlibutan. At lahat ng mga di ko bangkit nabanggit, kaibigan, maraming salamat sa pagsusulat ninyo sa comment section. May isa namin yan at binabasa na halos daan-daan uh, na kayo'y masisipag na nagbibigay ng komento at nagbabahagi, purihin ng ating Panginoon Diyos. Dinadalangin namin na kayo ay patuloy na palakasin at ingatan ng ating Panginoong Diyos. At ang mga kasama natin dito sa studio ay ang ating mga kamanggagawa sa ating Panginoong Diyos, ng ating Panginoong Diyos. Una dito ay si Pastor uh, Lowell Dumukmat. Siya ang ating uh, Dean of... Uh, College of Theology sa Adventist University of the Philippines. Kumusta kayo, Pastor Luer? Mabuti naman, Pastor Ray, Pastor Abe, ang ating mga kasamahan na nakikinig po sa ating oras na pag-aaral. Muli po kaming nagagalak upang kayo po ay panilbihan sa ating pong pag-aaral sa ating leksyon ngayong trimestring ito. At ang pangalawang mga kasama natin ay walang iba, kundi ang ating uh, buting kaibigan, si Pastor uh, Abraham Del Rosario. Siya po ang ating uh, Director ng Publishing Ministry dito sa North Philippine Conference. Kumusta kayo, Pastor uh, Abe? Ah, ang bauti Pastor Ray at ah, gayon din sa ating mga kaibigan. Huwag natin kalimutan po, mga kapatid, na nalapit na po ang distribution nito sa so October 12, 2024. Itong The Great Controversy, Events That Will Change Your Future. So, napakaganda po ito na ating mabasa at ibahagi sa ating mga kaibigan sapagkat ang kasaysayan nung nakaraan, ngayon at sa hinaharap ay tinatalakay dito upang malaman natin at tayo ay makapaghanda sa nalalapit na pagbabalik ng ating Panginoon. Then, mag-subscribe kayo mga minamahal kong mga kapatid ng uh, Health and Home Bookbound. Meron na tayong in -approve sa Executive Committee ng North Philippine Union Conference na lahat ng mga workers natin at mga kapatid natin ay magkaroon tayo ng book fairs October 20 sa lahat ng mga missions and conferences na nasakupan ng ating pong uh, Union. At kung kayo ay nagnanais na magkaroon ng big discount sa book fair na yon ay pumunta kayo sa ating mga lokal na konferensya at mga mission. Maraming salamat sa ating pagpapatuloy na ayos kitang anyahan kaibigan sa isang panalangin. O Panginoon Diyos, sa manaming banal, lubos ang aming kagalakan at pagpapasalamat sapagkat kayo ang may-ari at may akda ng aming buhay. Panginoon Diyos, nawa po ay kasihan kami ng banal na espiritu sa aming pag-aaral at magkaroon kami ng karunuman, kaalaman upang ang mga ito ay maisa kabuhayan at maging pagpapala sa amin lumago kami sa pananampalataya. Patawarin kami, Panginoon Diyos, sa aming mga kasalanan at ganoon din ang pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Ito hiling namin sa pala ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Tayo, kaibigan, ay nasa huling linggo na ng ating pag-aaral ngayong trimestre ito na ang pamagat nito ay ang dakilang tunggalian at ang susunod nating pag-aaralan ay ang Ebanghelyo ni Uh, Marcos at uh, paganda na naman ang ating uh, pag-aaral sa susunod na linggo. At uh, ibang trimestre na ito. Ito ay pangatlong trimestre na. Abangan nyo, kaibigan, ito'y isang magandang pag-aaral sa salita ng ating Panginoong Diyos. At sa ngayong linggo ay ang paksang pag-aaralan natin na ito'y panglabing-is pangatlo na at huli na pag-aaral natin dito sa trimestreng ito ay may pamagat na ang pagtatagumpay ng pag-ibig ng Diyos. At uh, ang talatang sa ulohin ay matatagpuan sa Apokalipsis 21, 3 at 4. Ito pong sinasabi. At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa trono na nagsasabi. Masdan ninyo, ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao. Siya ay nanirirahang kasama nila at sila magiging bayan nila ang Diyos mismo ang makakasama nila at siya ay magiging Diyos nila at papahirin niya ang bawat luha ng kanilang mga mata at hindi na magkakaroon ng kamatayan hindi na rin magkakaroon pa ng dalamhati o ng pagtangis man o ng kirot man sapagkat ang mga unang bagay ay lumipas na napakagandang pag-aaral sapagkat pagkata uh, ang kabuuan ng ating leksyon ay tatlo lamang kaibigan na pag-iisipan natin na kailangan nating isa buhayan ang mga ito. Ang maganda dito ay yung tatlong H na ano ang naintindihan mo? Ito yung mga tanong, ano naintindihan mo? Ano ang mensahe sa iyo? Ano ang gagawin mo? Ito yung gagamitin natin sa facilitation ng ating pag-aaral. So ang kabuan ng ating leksyon ngayong linggong ito ay tatlo din na ang una dito ay unutterable reign of Christ, yung hindi mabigkas na pagkahari ni Kristo. Pangalawa dito ay unspeakable resurrection, yung hindi na masambitla na bagong buhay ang pangatlo naman dito ay unshadowed restoration na tinutukoy ang panibagong muli, pagbabagong muli ng ating Panginoong Diyos sa lahat ng mga bagay na unang kanyang nilalang. So, ang tatlong ito ay kabuuan ng ating leksyon, papaliwanag ang aking mga kasama. Ang unang magpapaliwanag dito sa unang punto ay si Pastor Lowell. Ang ibig sabihin ng unang punto ay un A terrible reign of Christ. Ano ang ibig sabihin ito, Pastor uh, Luel? Maraming salamat, hmm. Pastor Ray. Hmm. Totoo nga, no? Na walang salita na... Na-describe, no? Ma ano, para ma-describe <laughs> ang katotohanan o yung tinatawag natin, kaluwalhatian ng karihan ng ating Panginoon. Hmm. Kukulangin ang ating mga salita. Kasi hmm. itong ating mga nababasa sa sa Biblia na tadi ano to na reveal ng ating Panginoon ay, hindi ito yung kabuuan, kundi ito sabi nga ni Pablo, is, uh, parang ito ay salamin pero it's uh, what isa uh, ano hindi klarong salamin ibig sabihin ay yung ano promise ng ating Panginoon ay masigit sa ating mga ano to, kayang isipin ng ating ng ating mga ng ating mga utak so ngayon ay pagtatagumpay Di ba kapag tayo ay nanonood o nagbabasa ng mga fairy tales, nakikita natin yung unang, ano to, yung huling hmm. paragraph at yung mga huling salita sinasabi doon na And the happily ever, ever after. Ever after. Hmm. Ayaw natin na yung konklusyon o yung pangwakas ng kwento ay isang trahedya. Gusto natin na ito ay maging masaya. Ano mang makaranasan hmm inong mga no mga tao no mga aktor mga aktres, sa sa anuman na binabasa natin ay magiging maganda sa kaulihulian so sa ating pong pag-aaral ngayong trimestre yan napakaganda kasi sabi nga muling magtatagumpay ang Panginoon ang Panginoon na Panginoon sabi hmm. Panginoon ng pag-ibig Ating pong titignan ang mga teksto po dito sa ating leksyon upang ating titi upang matutunghayan natin kung ano ba ang magiging karanasan ng mga tao ng ating Panginoon sa araw na ito at pa paano sila magtatagumpay. Hmm. Di po ba nung nakaraang leksyon ating pong napag-aralan tungkol sa uh, final events, final closing events ng Earth's history. Yan. Ngayon, katuloy po yung leksyon natin noong last week. Ang una pong titignan natin ay ano ba ang katangian o mangyayari sa espiritual na buhay ng mga tao na buhay sa kahuli ang pagkakataon na yan. Basahin po natin dito sa Apokalipsis 22 uh, verse 11. Ang masama ay hayaang magpakasama pa at ang marumi ay hayaang magpakarumi pa. At ang matuwid ay hayaang maging matuwid pa. At ang banal ay hayaang magpakabanal pa. So binabanggit dito, Pastore, ano na yung destiny ng bawat tao ay talagang silyo-silyado na. Mm -hmm. Na yung wicked ay magiging magpakasama pa at yung mabuti ay patuloy silang magiging mabuti. mabuti. Wala po sa gitna, mga kapatid. Ha? Wala po doon sa gitna. Kaya ibig sabihin, dalawang klase na lang ang tao pala sa kalahuli ang panahon yan. Mm. Yung tao ng Panginoon na patuloy silang maging mabuti at yung tao ng hayop natin kung napag-aralan sa mga um, past lessons natin na patuloy naman silang gagawa mm. ng kasamaan. Dito sa Daniel chapter 12, makitutunghayan natin dito na itong hukom Itong si Miguel ay tatayo. Na nilarawan po dito na tapos na ang paghukom. Ano po yung paghukom? Kung ating i-connect ito sa ating mga past lessons, ito po yung sabi natin na pre-advent investigative judgment. Sa panahong yan, ano po ang mangyayari sa Daniel 12 verse 1? Sa panahong iyon ay tatayo si Miguel, ang dakilang pinuno na tagapag-ingat ng iyong bayan at magkakaroon ng panahon ng kaguluhan na hindi pa nangyari kailanman mula ng magkaroon ng bansa hanggang sa panahong iyon. Ngunit sa panahong iyon ay maliligtas ang iyong bayan. Bawat isa na ang pangalan ay matatagpuan na kasulat sa aklat. Oh, so dito po sa aklat ng propesya, sa sa plat ni Daniel ay iniyag na ano dito kung ano po ang mangyayari mm -hmm. sa panahong 'yan magkakaroon sabi ng kaguluhan mm -hmm. na hindi pa nararanasan mm -hmm. ng kasaysayan ng ating mundo mm -hmm. pero may good news kasi dito sa verse 2 sabi niya maski mayroong kaguluhan 'yan pero yung mga natulog no natulog yung mga namatay mm -hmm. ibig sabihin ay magkakaroon sila ng pagkabuhay muli. Pero dalawa. Mm -hmm. Una, yung mga namatay sa Panginoon ay pagkabuhay sa walang hanggang buhay, everlasting life. Mm -hmm. Sila ay will be resurrected to everlasting life. At meron din yung pang pangalawang grupo ulit na they will be resurrected to shame and everlasting contempt dito sa Ingles. Diba? Sa apokalipsis kanina nakita natin na yung mabuti ay patuloy na maging mabuti mm -hmm. at yung masama patuloy ang kanilang kasamaan. Mm -hmm. Ngayon naman yung mga namatay. Namat, mm. -hmm. Magiging dalawang grupo rin pala sila. Mm. -hmm. Una, yung pagkabuhay na tatanggapin nila ng buhay na walang hanggan at meron din yung pagkabuhay ng mga namatay subalit pagkabuhay ng kahiyan at tinatawag sa si Biblia na ating pong makita later on na sila po ay muling mamamatay na tinutukoy po doon yung ating second death. Hmm. So ano po ang ang promise ba ng ating Panginoon? Yan. Hmm. Dito sa John chapter 14. Yan. So pagkatapos pa ng kaguluhan yon, ano po ang mangyayari? Sa John chapter 14, verse 1 to 3. Huwag magbagabag ang iyong puso sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya naman kayo sa akin sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan kung hindi gayon, sasabihin ko ba sa inyo na ako'y paparoon upang ihanda ko ang lugar para sa inyo at kung ako'y roon at may handa ko ang isang lugar para sa inyo ako'y babalik at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroon kayo rin ay naroroon. Yan. So tinutukoy ng text 'ano yung pangako noon ng Panginoon. Bago po siya bumalik doon sa langit o hmm. ano? Sin Sinibian niya ang kanyang mga na siya ay babalik muli sa langit, pero siya po ay babalik muli dito sa lupa mm -hmm. upang kukunin niya ang kanyang mga alagad, sila po yung mga nagpatuloy na nanampalataya sa kanya. So mm -hmm. kung so kung ating pong titignan, ano yung mga tao pala na sinalaysay kanina doon sa Daniel at doon sa Apocalypse na patuloy silang magiging mabuti, ang kanila pong pag-asa ay ay nakaangkla doon sa pangalawang pagdating ng ating Panginoon. Mm -hmm. Ngayon ay isasalaysay ni Pastor Abe kung ano bang mangyayari naman yung mga buhay ng mga weekend sa pagdating ng ating Panginoon. Mm -hmm. Subalit, so, itong mga mananampataya, itong mga tapat at mga righteous, ay sila isa pong ano to kas, kasukdulang kasiyahan para sa kanila na matunghayan ang pagdating ng ating Panginoon Jesus. At yung mga namatay ng mga ay sila po ay bubuhayin. Katulad ng binasa natin kanina doon sa Daniel chapter uh, chapter 12. Christ to be resurrected for everlasting life. Ngayon dito sa Apokalipsis uh, 15 bersikulo uh, dos at saka 3. Ang maganda itong, tingnan natin mamaya, ano yung paggamit ni Juan. Kasi gumamit siya ng past tense dito para sa salaysay yung event na future. Mm -mm. At nakita ko ang tulad na sa isang dagat na kristal na may halong apoy at ang mga dumaig sa halimaw at sa larawan nito at sa bilang ng pangalan nito na nakatayo sa tabi ng dagat na kristal at may hawak na mga alpa ng Diyos. At inaawit nila ang awit ni Moses na alipin ng Diyos at ang awit ng kordero na sinasabi, Dakila at kamanghamangha ang iyong mga gawa o Panginoong Diyos na makapangirihan sa lahat. Matuwid at tunay ang iyong mga daan. Ikaw na hari ng mga bansa. Di ba sa ating pag-aaral noon nung pinag-aaral natin ang Apokalipsis 13, hmm nakita natin yung halimaw mm. at saka yung gagawin ng halimaw ano po yung dalawang estratehiya paglililinlang mm. at pagmumursa mm -hmm. at yung hindi tatanggap ng kanyang ano yung kanyang marka mm. siya, sila ay ano hindi makakabili okay. hindi makakabenta mm. at magkaroon din later on ng tinatawag natin na death decree o sila po ay mapersecute mape mm -hmm. pero dito po sa kapitulo 15 ng Apokalipsis, inayag po ng salita ng Panginoon na nasaan po yung mga tao na naging tapat sa Panginoon, hindi nila tinanggap yung marka ng halimaw, yung hayop, sila po sabi dito ay nakatayo doon sa dagat na parang kristal. Wow. So sila ay nagkaroon ng triumph. Yan. At yung ginamit po dito na, na, na verb ito sa wikang English ay I saw yung translation po kanya oh. doon at nakita ko nakita, nakita ko hindi oh. niya sinabi and I will see kung sana kung future ba diba? kasi itong event na ito ay future pa hmm. pero yung paggamit po dito ano ng past tense ito na po ay nagsasabing ng certainty yan ito ay talagang mangyayari nakita. hindi yung by chance kundi naipakita na kay propeta Juan kay apostol Juan na itong mga tapat ng Panginoon ay sila ay maligtas at magkaroon ng pagtatagumpay mula dito sa limaw. Ano naman po ang mangyayari? Iba, tinitignan natin kanina yung dalawang grupo sa mga wicked o itong mga masasama. Dito po sa Apokalipsis 6, 15 at 17. Isasalaysay po dito kung ano po naman ang mangyayari sa kanila sa pagdating ng ating Panginoon Sos. Ang mga hari sa lupa, ang mga prinsipe, ang mga pinuno ng hukbo, ang mayayaman, ang malalakas at ang bawat alipin at ang bawat malaya ay nagtago sa mga yungib, sa mga bato at sa mga bundok. At sinasabi nila sa mga bundok at sa mga bato, "Mahulog kayo sa amin at itago ninyo kami mula sa mukha ng nakaupo sa trono at mula sa puot ng kordero." So itong grupo ng mga suwail, ito yung mga wicked na mga tao. Ano pong estado nila sa buhay? Sabi nito, mga hari mm -hmm. o mga presidente, mga pangulo, mm -hmm. mga mayayaman, malalakas. mga great men, mga commander, ano, 'tong mga malalakas at meron ding mga alipin. mga alipin, mga mababang kalidad na mga tao. Malaya. Yan ay papirepare sila sabi dito na pupunta sa mga bundok at mas gusto nilang mamatay kaysa makita nila ang kaluwalatian ng pagdating ng ating Panginoon. May sinabi pa dito, 17, sapagkat pagkat dumating na ang dakilang araw ng kanilang pagkapuot at sino ang makakatagal. Yan. Yan. At sino ang makakatagal? Napakaganda yung tanong dito. Ano? Pero isa lang ang sagot kung sino makakatagal. Yun yung mga tao ng ating Panginoon. Kasi magiging kaligayahan sa kanila yung pagdating ng Panginoong Isus. Subalit sa mga tao na tumanggap ng marka ng animal o yung uh, ano, hayop, hayop, yung mark of the beast, ay sila ay nagkaroon man siya ng kaunting kasiyahan kasi pwede silang makabili, pwede silang makabiyahe, makatravel, kasi nga merong silang marka. Subalit yun ay kaunting kasiyahan lang mga kapatid. Dahil pagdating ng ating Panginoon, sila na ay matakot at magtatago. Mamamad. dahil na nilang mamatay kaysa makita nila yung Jesus na kanilang ah, ayaw sundin. Mm -hmm. Kaya napakaganda itong ating leksyon muling i ano in a different way yung pagdating ng ating Panginoon. Mm -hmm. Ngayon po, 'di ba, iba't ibang grupo tayo ng tayo iba't ibang mga pananampataya, iba't ibang kulay tayo, iba't ibang ano 'tong mga ideology o kaisipan tayo. Pero sinasabi pala ng Biblia, mga kapatid, ano po, na sa kaulilo ang mga panahon, dalawang uri lang ng tao. Yung taong sumunod sa Panginoon at yung taong hindi sumunod sa ating Panginoon. Yung isa magkaroon ng buhay ng walang gan, yung isa naman ay mapapahamak oh, yan, sa madaling salita. Napakaganda ang ating pag-aaral na ito, kaibigan. Sana po ay naunawaan ninyo malikip, sapagkat ipinapakita na sa atin na sa bandang huli, ang pagdating ng ating Panginoong Hesus ay kailangan nating paghandaan. Hindi ito basta lang kwento na mangyayari, kundi ang napagandang sinilaysay ni Pastor ay nakita ko. Ipinakita mismo ng ating Panginoong Diyos ang mga mangyayari sa mga sa hinaharap sa huling araw ng pagdating ng ating Panginoong Hesus dito sa lupa. Kaya paghandaan natin ito. Sapagkat, uh, sabi ni Pastor, dalawa lamang ang kanyang uh, darat dito Yung mga buhay na nabuhay kay Kristo at ang mga namatay na namatay kay Kristo, mag-isahin niya at ililigtas niya sa langit na bayan. Yun lang. At yung mga maiwan dito, yung mga nabuhay na sa sarili at sa namatay sa sarili, ay kusang maiwan dito sa lupa. Hmm. at uh, tayo naman ay iuwi ng ating Panginoos at Panginoong Jesus at tayo ay sabi doon ay uh, manahan na tayo sa langit na bayan hmm. na wala nang katapusan at buhay na walang hanggan. Kasama na natin ang ating Panginoong Hesus. Kaya si Kristo na siya ang ating manlalalang at buhay na walang hanggan, galing sa Kanya ating buhay. So pagkasama na natin siya, wala na tayong kamatayan pulos na buhay na walang hanggan, kasama natin siya, at masaya na pagsasama. At uh, yan ay inaasahan ng bawat sa saatin kaibigan. Kaya ito ay paghandaan natin, maging matagumpay tayo sa mga maliliit na bagay na pagsubok upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan sa langit na bayan sa kanyang pagdating. Ang pangalawa dito, kaibigan, ay yung unspeakable uh, resurrection, uh, resurrection na mangyayari sa atin. Ipapaliwanag sa atin ni Pastor uh, Abe. Ano ibig sabihin ito, Pastor Abe? Yan, napakaganda, Pastor Ray, sapagkat mm -hmm. dito natin makikita yung uh, maningas na pagmamahal ng ating Panginoong Diyos. Mm -hmm. Mm -hmm. Sapagkat ito yung pinaka-most exciting na mangyayari sa buong kasaysayan ng San Libutan. Dahil dito magiging sakdal ang pagtatagumpay ng Diyos sa nangyayaring tunggalian sa pagitan ng mabuti at masama. Hmm. Uh, Nagre-reflect ako kanina Pastor Raydon sa napakagandang discussion natin at uh, pagtatalakay ni Pastor uh, Luel na nabanggit niya kanina na ang mga tao sa panahong iyon ay bago darating ang panahong yaon ay may magpapakabuti at meron din namang magpapakasama. Hmm. Merong magpapakabanal at meron namang gagawa ng hindi kabanalan. Hmm. At merong tatanggap kay Kristo at meron namang tatanggi sa ating Panginoon. Ngayon, uh, titignan natin ito kasi alam natin, makapatid. kapatid, merong tatlong bagay na tatalakayin natin dito, Pastor Ray, itong unspeakable uh, resurrection. Hmm. Ano kaya ang mangyayari sa pagbabalik ng Panginoon Bago darating yung tinatawag na isang libong taon dito sa San Libutan, sa isahin natin yon, Ray, mm -hmm. At ano ang mangyayari naman sa panahon ng isang libong taon doon sa langit? At ano ang mangyayari pagkatapos ng isang libong taon mm -hmm. doon sa langit? So ngayon ay ito yung natawag, Pastor natawag Ray na millennium. Ano? Mm -hmm. uh, before millennium ano kaya ang mangyayari dito sa San Libutan? Mm -hmm. Pakisipin mo, Pastor Ray, sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata 20, Setas na 1 hanggang 13. Dito makikita natin yung mga pangyayari bago uh, magkaroon ng tinatawag na millennium dito sa San Libutan, Pastor Ray. At nakita ko ang isang hell na nananaog mula sa langit na hawak sa kanyang kamay ang susi ng di matarok na kalaliman hmm. at ang isang malaking tanikala. Hmm. At sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas na siyang diablo at satanas. At ginapos siya ng isang limong taon. At siya'y tinapon sa di matarok na kalaliman at uh, sinarhan at tinatakan ito sa ibabaw niya hmm. Hmm. upang hindi na niya madaya ang mga bansa hanggang sa matapos ang ilang ang isang libong taon. Pagkatapos nito, kailangang siya pawalan ng maikling panahon. Sa mas mababaw na pag-unawa, Pastor Ray, hmm. ang demonyo ay iginapos ng mga pagkakataon o mga pangyayari. Oo. Okay? At alam natin, bago ang millennium, ay darating ang ating Panginoong Hesus. At ang mga matutuwid, sila ang unang babangong muli. Yan ang mangyayari, pastoreso. So, niyo ninyo itong aral natin na uh, nabasa ng ating uh, pastor. Then, ang mga masasama, masasamang mga tao, ay, lahat sila ay wawasakin ng ating Panginoong Diyos. Hmm. Then, pagkatapos niyan ay igagapos ng isang libong taon ang kaaway ng Panginoon, ang demonyo, ang mangdaraya sa buong sanlibutan at wala siyang kasama dito sa sanlibutan. Siya ay mag-isa lamang na iginapos ng mga pangyayari sa loob ng uh, uh, panahon na yon pastor Ray. Hmm. Ngayon, ano naman ang mangyayari pagkatapos na ang demonyo ay nandito ay sa sanlibutan, okay, na tila bagang ito ay kanyang bilangguan na at uh, binabanggit kanina yung bottomless pit. <laughs> mm. Wala naman yung talagang kaliliman, hindi naman siya ihababaon sa hukay. Mm. Kundi ang pangyayaring yun ay talagang parang babalik sa dating kaanyuan ang sanlibutan. Gusto-gusto. Nakagaya ng panahon na wala nang anyo, wala nang itsura. Kasi sa pagbabalik ng Panginoon, lilindulin ito, papatagin ng Diyos ang sanlibutan. At walang maiiwan kahit anumang elemento. So yun ang magiging bottomless pit para ka sa ating kaaway, ang demonyo, na siyang nagpahirap sa mga tao sa buong sanlibutan. Ngayon, Pastor Ray, pag-aaralan natin ano naman ang mangyayari sa panahon ng isang libong taon doon sa langit na magbabakasyon ang bayan ng Diyos. Sa verses 4 to 6, pakibasa po ninyo. Nakakita ako ng mga trono at ang mga nakaupo sa mga iyon ay pinagkalooban ng kapangirihang humatol. Mm -hmm. Nakita ko rin ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo dahil sa patutuo kay Hesus. At dahil sa salita ng Diyos, at ang mga hindi sumamba sa halimaw o sa kanyang larawan man, at hindi tumanggap ng tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay, sila'y nabuhay at nagharing kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Ang mga iba sa mga patay ay hindi nabuhay hanggang sa natapos ang isang libong taon. Ito ang unang pagkabuhay na muli. Mapalad at banal ang may bahagi sa unang pagkabuhay na muli. Sa mga ito'y walang kapangirihan ang ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga pari ng Diyos at ni Kristo at maghaharing kasama niya sa loob ng isang libong No, Napakaganda pastor eh, yung pagkatalakay mo. no mm -hmm. Nandoon yung trono, ibig sabihin nandoon yung kaharian ng ating Paganong Diyos. Mm -hmm. At sino ang uh, papasok doon sa langit na bayan? Kinalakay at uh, sinabi ni San Juan na ang mga lalaking tumupad sa mga utos ng Diyos at pananampalataya ni Jesus mm -hmm. at sila ay hindi sumamba doon sa hayop. Mm -hmm. Natalakay na rin natin yung uh, hayop doon sa Apokalipsis 13, Pastor Ray, na merong hayop na galing doon sa uh, karagatan at meron ding hayop na galing sa lupa. lupa. At yung hayop na yon ay doon sa galing doon sa tinatawag natin doon sa karagatan, ito ay galing sa mga tao. Mm -hmm. Na ito 'yung tinatawag natin nung dinatalakay natin na ito 'yung uh, tinatawag nating tribal uh, pagan, uh, mm -hmm. uh, pagan Rome. Mm -hmm. Pagkatapos ng uh, pagan Rome ay pumasok 'yung papal Rome. Rome. So, alam na natin po 'yon mga minamahal na makapatid. At sa loob ng isang libong taon, napakabuti ang bayan ng Diyos na sinintat minahal pinagkalooban ng kanyang biyaya ay makipaghahari sa kanya sa loob ng isang libong taon. Ang isa pang kagandahan nun ay sila'y na naupo sa trono nakasama sa paghatol. Yun po ang mangyayari mga minamahal kong mga kaibigan at mga kapatid na binanggit dito sa Santa Biblia sa Apokalipsis 20, setas na 6 na ang mga niligtas ay makipaghahari sa kanya doon sa langit na bayan na kasama ang ating Panginoong ng Yesus na sila'y hahatulan ang buong sanlibutan sa loob ng isang libong taon. Hmm. Ngayon, Pastor Ray, pagkatapos naman ng isang libong taon, hmm. ano ang mangyayari? Pakibasa po natin mamaya at uh, Makikita natin doon sa preceding verses nandoon 'yan ng pastor Ray. Hmm. Pero after 1000 years, ang ang demonyo ay kakalagan, okay? Hmm. Pakakawalan ang demonyo. At pagkatapos niyan ay ang demonyo ay kanyang iipunin ang lahat ng kanyang mga alipores at kanilang sasalubungin, ano, gigibain o kaya didigmain what I mean, ang bagong Jerusalem na nananaog mula doon sa langit. At sa magitan nito, ang sabi po ng banal na kasulatan, lahat ng mga masama ay wala ng chance na mabubuhay pang magbuli. Okay? Pakibasa mo, Pastor Ray. Seven. At kung matapos na ang isang libong taon, si Satanas ay makakawalan. Hmm sa kanyang bilangguan at lalabas upang dayain ang mga bansa na mm -hmm. nasa apat na sulok ng lupa, mm -hmm. sagog sa gog at sa magog, upang tipunin sila para sa pakikipagdigma. Ang bilang nila ay gaya ng buhangin sa dagat. Umakyat sila sa malawak na lupa at pinalagiran ang kampo ng mga banal at ang lunsod na minamahal. Ngunit bumaba ang apoy mula sa langit at sila ay natupok at ang jablo na dumaya sa kanila ay inihagis sa lawa ng apoy at asupre, hmm. na kinaruroonan din naman ng halimaw mm -hmm. at ng bulaang propeta, at sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailanpaman. Napaka-delikado itong mangyayari after 1,000 years, ano Pastor Ray? Oh, uh, na ang demonyo na nabanggit natin ay pakakawalan, pansamantala. Hmm pagkatapos ay kaniyang hihimukin lahat ng mga mauhusay sa digmaan hmm. siguro nandoon din si Hitler ano hmm. Doon nandoon na. din si Putin oh. <laughs> ay kanyang titipunin at kaniyang uh, sasanayin kanilang didigmain ang bagong Jerusalem kanilang papalibutan sang ayon po sa banal na kasulatan hmm. at pagkatapos nito sila ay mawawasak mm -hmm. ibubulid sila po sa dagat dagat ang apoy at lahat ng mga masasama ay wala na pong pagkakataong muling mabuhay sa pangalawang pagkabuhay. Then pagkatapos nito ay magkakaroon ng finale ng paghatol ng Panginoon at magkakaroon na ng tinatawag na ikalawang kamatayan mm -hmm. at ang uh, ang bagong Jerusalem ay mananaog dito sa lupa at ang bagong lupa ay babaguhin ng ating Panginoon. Ito yung napakaganda, Pastor Ray, yung unspeakable uh, restoration, mababanggit mamayaan ni ni Pastor uh, uh, Luel, na ito na yung hindi mo matularan na pagpapanauli ng San Libutan. Pagkatapos ng uh, itong mga magkakasunod-sunod na pangyayari, pangyayari sa San Libutan, bago ang millennium, Nakita natin yung kagandahan at kapangyarihan ng ating Panginoon. During millennium, ang mga banal ay sila ay maghahari, hakatulan ang buong sanlibutan na kasama ni Kristo at pagkatapos ng millennium, ito na yung final judgment. Okay? At lahat ay lahat ng elemento ng kasamaan ay alisin na ng Panginoon at ang mangyayari, bababa na ang bagong Jerusalem. Ang dating Jerusalem na sentro ng worship ng Israel ay magkakaroon tayo ng center of worship sa buong lahi ng tao sa balat ng sanlibutan. Napakaganda ang mga paliwanag dito kay Binas. Sana po ay naintindihan nyo ng maayos sapagkat pagkata uh, ngayon pa lamang darating ang Panginoong Yesus sa kanya paglating at bubuhayan niya ang mga namatay sa kanya at ang mga buhay na nabubuhay sa kanya, ipagisahin, sinasabi ko at iuwi sa langit na bayan at sinasabi ninyo na magkaroon ng isang libong taon sa langit. Yeah, bakasyon natin yan. Na, <laughs> Samantalang san libung tayo sa langit, yung mga naligtas, ano ang nangyayari sa lupa? Ang sabi mo kanina, walang, Wala. walang kweta, walang madilim. Yung bottomless pit na sinasabi mo uh, uh. na si Satanas lahat at uh, kanyang mga anghel ang naririto. Walang taong nabuhay. Wala. Kaya wala silang magawa, wala na silang uh, tutuksuin, wala na. Wala ang buhay, sila lang ang buhay dyan. Uh, at uh, pagkatapos ng isang libong taon na sinasabi mo, ay bababa ang... Sabi mo ganyan, bababa ang bagong Abubabi, Jerusalem. Eh, Jerusalem. Pagkatapos bababa na sabi dito ay papaligir, bubuhayin, sabi dito niya, bubuhayin, bubuhayin, bubuhayin ng Panginoon sala. ang mga taong mga nangamatay na naiwan dito sa lupa. Oh, oh. O, bubuhayin, mabubuhay sila. Pag nabuhay na sila ay tuksuin na naman ni Satanas sila at papaligiran nila yung bumabang bagong Jerusalem, didigmain nila. at didigmain nila 'yon. Oh. At pagkatapos sinabi mo dito ay bababa na ang apoy. Uh, apoy. At asupre upang susunugin din ang mga taong ito. Pero bagunya bago na ay papadama muna ng Panginoon sa kanila na ang uh, mga kamalian nila. Pero ano? yung hindi no, na natalakay, Pastor Ray, oh. yeah, ito ay papahirapan sila ng <laughs> habang buhay. Oo. Oh. Papaano natin i-reconcile ire 'yon? Ah. Ibig sabihin, Uh, sa concept ng, uh, sa theology, habang may nasusunog ay may sunog. Oo. Pero pag wala nang susunogin, ay, ay umus na. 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 At saka na. hindi naman gano'ng kalupit ang ating Panginoon na <laughs> habang ilang taong kang nag-aaroroy doon ay humihingi ka, <laughs> ay hindi gano'ng kalupit ang Diyos natin kasi Siya ay Diyos ng pag-ibig. So, ang ibig sabihin dito na uh, pahihirapan araw at gabi paman ay hanggang may nasusunog pang material Oo. Ay magpakailan man 'yon. Pero uh, pag wala nang masusunog, tapos wala na. Pagpatay na sila, wala na. Oo, 'Yun na okay. 'yung magpakailan man sa kanila kasi hindi na sila mabubuhay. So, Bawa ito, magmula rito hanggang dito magpakailan man 'yan. Oo. Uh, apoy 'yan. Oo. Pero pag uh, wala nang susunog ang apoy dito, tapos, tapos na. Tapos na. At 'yun na. kayong hatol nila, magpakailan man 'yon, wala nang balik 'yon. Pero 'yung magpakailan man buhay na walang hanggan. Ayon, yon, yung oh. yun. talagang uh, ano 'yon ano pastor. <laughs> Habang si Kristo ay nabubuhay, tayo rin nabubuhay dahil kasama natin siya. Yeah, yeah. Uh, ang 'yong taon na 'to natin sa esmerang kasulatan. nandun tayo sa langit, bakasyon tayo. Nagtatanong din tayo doon. At lahat ng mga katanungan natin dito sa lupa na hindi natin masagot, doon sa langit ay masasagot ng yeah. Panginoong Jesus. Amen. Oo, uh, kaya uh, daw tayo. Kung hindi tayo magmanatili uh, sa pananampalataya, ang relasyon natin sa Panginoong Hesus ay manatili may ang, uh, tayo. May dalawang choices na naman, Pastor mm Ang gusto mo, eternal life or eternal peace? <laughs> oh, <yun laughs> eternal <na>. death. <laughs> ang, ang tanong, Pastor, eh, paano mo alam na ang mga masasama, paano ang mga masasama ay masasama nga sila. Oh. eh, hindi sila tumanggap kay Kristo. Yan. Yeah patuloy silang gumagawa ng labag sa, sa kautusan. Sa, kautusan. O, hindi sumasamba Sabat, sa oh, <laughs> hindi oh, sumasamba sa tamang pagsamba oh, ng oh, Diyos. Oh. sinusunod nila yung sa araw tayo. ng pagsamba ng halimaw oh. na binago niya ang oh, oh. araw ng Sabat at dinala niya sa unang araw at ibang araw. Oh. So, nalinlang ng mga tao dito. Oh, oh. pero dito, sabi niya, o oh, ito, pag sundan mo ito, makakabili ka. Oh. Oh, ka magawa mo yung lahat ng mga gawin mo rito. Pero pag wala ka nito, hindi ka sumusunod dito, ay hindi ka makakabili. Ang gagawin so, yun. Malaking tunggalin ito at kailangan nating magdesisyon yeah. ng maayos, matibay, dahil ito'y malaking kabagabagan pagdating ng panahon at uh, masusubok ang ating pananampalataya kung gaano tayo katapat sa Kanya. Kaya ito'y subukan ng Panginoon Diyos kung sino ang manatiling tapat sa Kanya. Ngayon hanggang ikaw ay uh, mamamatay o paglating ng ating Panginoong Hesus. Kaya napaganda ito. Pupunta na tayo sa pangatlo. Dahil uh, ang oras ay tumatakbong mabilis. Unshadowed restoration, Pastor uh, Lowell. Anong ibig sabihin nito Ipapaliwanag mo ng patuloy nito. Ang ibig sabihin. Pastor. Oh Pastor Ray, so ito yung mangyayari pagkatapos ng isang libong taon. Oo. Uh, tayong mga Seventh-day Adventists ay naniwala tayo na literal yung isang libong taong. Oh. Pero yung mga events doon, halimbawa yung chain na damangit ka ni Pastor hmm. Abe, oh. ay kasi nga hindi natin pwedeng itak. Ano, walang tanikala. Tanikala. Na walang mag-chichain mm. ano, mag Maganda yung nabanggit mo kanina, na nababalik yung estado ng mundo bago naglalang ng Panginoon. Yeah. Yung toho, baboho doon sa Hebrew. Oh. Formless and void. Yun ulit yeah, yeah. yung magiging oh. bottomless faith. Pero uh, gusto kong dagdagan natin, ano kasi yeah, yeah. plus vacation, meron din gagawin pala yung mga maliligtas doon sa langit. Yeah. Dito sa verse 4, sila sabi dito ay, upo sa mga trono yeah. at sila ay magiging hukom. Hukom. Mm -hmm. Sino po ang kanyang ihukom? Kung basahin na natin patuloy ang teksto hanggang verse 6, ito yung mga ano to? Ito yung mga naligtas at ito yung mga hindi naligtas. Hindi naligtas. Ibig sabihin, ano i-judge nila yung justice ng judgment ng Panginoon katulad. atulan uh, nila. Kasi 'di ba, dito sa great controversy, dapat maging klaro na ang ang Panginoon ay Diyos ng pag-ibig na ipapakita yan yung kanyang justisya at yung awa yung justice yeah. and mercy. Mm -hmm. At saka itong maliligtas doon sa langit ng 1000 years. They will what will they will affirm na just yung justice ng ating Panginoon. Mm -hmm. So anong anong mangyayari? Uh, sabi dito, mare di ba? Yung mga wicked na namatay hindi po sila mariresurrect pagdating ng ating Panginoon. 'Yung mm -hmm. first resurrection po na binabanggit dito ay yung resurrection ng mga yung, ng mga patay na banal. Oo. Mm -hmm. mm -hmm. Kapag merong first, hindi nabanggit na merong second. Pero mm -hmm. ibig sabihin kung may first, may second. May second. Mm -hmm. 'Yun naman yung second resurrection, yung resurrection to the nation. Ito mm -hmm. naman yung mga wicked na mareresurrect. Kaya yun lang yung panahon na buhay lahat ang mga tao mula kay Adan hanggang hmm. sa hmm. kauli-huli ang may panganak oh. sa panahong yan. Yung hmm. pangalawang resurrection. Yeah. Oo. Yung pagbaba ng oh. banal uh, na, na, na siyudad. Yeah. Oh. Nasa loob nandun yung mga maligtas at yeah. nasa labas naman nandito yung wicked. Yeah. Oh. Yan lang ang mga pagkakataon mga kapatid na buhay lahat ang mga tao na oh. nang panganak dito sa, yeah, sa lupa. Yan. Pero, anong mangyayari doon sa kanila? Nabanggit mo na kanina ang tungkol call sa mga wicked at mm. sila po ay mamamatay. Ito mm. po yung binabanggit na second death. Mm -hmm. Kaya kapag namatay tayo ngayon, yun yung tinatawag natin na first death, may pag-asa, may pag-asa. isang pagtulog lang kapag namatay tayo sa panginoon. Okay. Pero yung walang pag-asa na binabanggit dito sa Biblia ay yung second death. Yeah. Wala Kasi kamatayan yun. complete ang ang, ang English annihilationist. Yan. Mm -hmm. Yung binabanggit nyo kanina kapag Ta ano na na yung material ay wala na wala na uh, it, itong at ito pong ating doktrina ito kasi uh, ato ano it attach ito sa ating pananaw tungkol sa soul o kaluluwa yeah, yeah. kasi yeah. ang ating ang pagkaunawa natin na tinuturo ng Biblia ang kaluluwa ay namamatay, namamatay. di ba doon sa Ezekiel oh. pero merong mga kapatid natin na mga Kristiyano naniniwala sa immortality of the soul yeah. Na nakapag ang soul ay immortal pati yung yung apoy dapat maging immortal kasi nga hindi na, hindi mamatay yung kaluluwa pati yung apoy na susunog patuloy na susunog <laughs> oh, di ba oh, pero nahihirapan hindi na, sila hindi nakikita nabanggit nyo kanina questionable yung pag-ibig ng ating Panginoon yeah or, yeah yeah Kung, uh, ilang uh, ilang taon lang tayo nabuhay dito sa mundo sabi mo nang uh, 70 years 80 years o 100 years oh tapos eternity throughout eternity oh, tuli, kang tuloy-tuloy kang ha to, parang injustice <laughs> ano, unjust. walang pag-ibig ang pain on oh, kaya po tayo ano, ang, ang Seventy seven day adventist oh. na, naniwala po tayo na kapag nasunog na alin, yung, yung masalahan na alin sunod sa kasalanan niyang niya gawa, hmm. ay wala na Tapos, kasi na. nga babaguhin muli ng ating Panginoon itong ating mundo hmm. yan kaya sabi sis, dito sa Apokalipsis 20 9 hanggang Jesus, huwag na natin singubasahin ito, mga kapatid, oh. kapatid, na dito naman sa ating leksyon. Pati si Satanas. Hmm. Yan. Hmm. It is amazing, ano? Di ba, nabasa natin dito sa 13 na isa sa mga, ano to, isa sa mga miracle na kababalagan na gawin ni Satanas ay pababain niyang apoy mula sa langit hanggang dito sa lupa upang hmm. linlangin ang mga tao. Pero sa pagkakataong ito, yung apoy ay masusunog, ay susunogin din siya. Ito yung apoy na galing ng Panginoon. Oh. Kaya yung ordinary apoy natin, hindi, hindi masusunog si Satanas. Pero yung apoy na galing ng Panginoon, susunogin so niya si Satanas lahat hmm. ng Amen. kanyang mga, Amen. mga kampo. Okay. Hmm. Uh, Sigaw, tignan natin anong mangyayari pagkatapos niyan dito hmm. sa Apokalipsis 21. Yan. Hmm. Sa unang mga talata. At nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay lumipas na at ang dagat ay wala na. At nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem, na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos, na nakahanda na gaya ng isang babaeng ikakasal na nagagayakan para sa kanyang asawa. At narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono na nagsasabi, Masdan ninyo, ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao. Siya ay naninirahang kasama nila at sila ay magiging bayan niya. Ang Diyos mismo ay makakasama nila at siya ay magiging Diyos nila. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata at hindi na magkakaroon ng kamatayan. Hindi na rin magkakaroon ng pagdadalamhati o ng pagtangisman o kirutman sa sapagkat ang mga unang bagay ay lumipas na at sinabi ng nakaupo sa trono mas ninyo ginagawa kong bago ang lahat ng mga bagay sinabi rin niya isulat mo sapagkat ang mga salitang ito ay tapat at tunay wow mm. ang no? uh, ang mga salita ay, ay ano ay tapat at, at tunay. tunay yung mga salita ng panginoon na babaguhin niya muli Mm -hmm. So ibig sabihin, kung ating pong palang babasahin ang Biblia, hindi tayo, wala tayong lakas tayong mga tao na in our sinful nature na babaguhin, pagagandahin natin itong mundo. Mm -hmm. Kasi mm -hmm. ang totoo, pasama ng pasama ang mundo. Uh -huh. Ang pwede lang magbabago na mag, magbabalik na wala nang ano to, wala nang anino ng kasalanan. kasalanan. Kaya nga sabi, unshadowed restoration yeah, yeah, yeah. ay ang Panginoon mismo ay, ay at ang napakaganda yan. Kaya dapat tayo mga kapatid, ano po ano po ang leksyon sa atin dito? Dalawa lang pala ang grupo ng tao saan po tayo. Mm -hmm. Yung mga weekend, makaroon sila lang ng kaunting kasiyahan kasi nga ah, sila lang ang, sa kulayong mga araw, mm -hmm. may marka sila, pwede silang makabili, makabenta. Pero maikling panahon lang pala yun. Mm -hmm. Yun namang tao ng Panginoon, sila literally dyan ay mapapahamak kasi sila ay mapipersecute. Yan. Hmm. Pero mga kapatid, huwag po tayong matakot. Di ba noong last uh, lesson natin, may yung latter rain, hmm. yung kapangyarihan ng banal espiritu. So ating pong napag-aralan noon ng kapangyarihan ng banal espiritu ay to empower yung mga tatanggap magiging saksi sa tinatawag natin na loud cry. At may pangalawang rason po, to empower yung mga banal ng Panginoon so that you be able to endure the trials mm -hmm. ng persecution. Yes, sir. Kaya kung minsan natatakot tayo, noon ako bata-bata pang pastor, natakot ako, anong mangyayari sa akin? Wala nga akong marka pero mapapahamak naman ako, mapipersecute. Mm -hmm. Pero hindi palang kinakatakot yan mga kapatid. Ano? Kasi nasa atin ang kapangyarihan ng ng banal na mm espiritu -hmm. at nagawa ng mga nauna ng mga kristyano yeah. at pwede rin mapapagtagumpayan oh, natin yan. Oh. kaibigan, okay, kung ang bata ay bibigyan mo ng candy sa kapera, pera <laughs> alin ang pipiliin niya? Kadalasan yung candy. Mm -mm. Oh, dahil alam niya na masarap ito. Mm -mm. Ito'y maraming ganito na tao ngayon. Mm -mm. Yung panandali ang sarap mm -mm. sa buhay. Mm -mm. Pero hindi nila alam na yung panandali ang sarap sa buhay ay ikamamatay na walang hanggan, na wala ng pag-asa. Iyan. Yeah. Pero ito na, oo, oh, may kahirapan. Merong pagsubok. Kailangang magtagumpay ka. Manatili ka sa pananampalataya. Na kahit anong kabagabagan na mangyayari sa iyong buhay, ay manatiling tapat ka sa Panginoon. Bandang huli. Kahit ikamatay mo pa yung katotohanan na tinanggap mo. Kahit putulin pang ulo mo. mo. Kahit anong mangyayari sa iyo. Basta nasa kalooban ka ng Panginoon Diyos. Buhay na walang hanggan naman ang ibibigay sa iyo. Kaya kaibigan, ang tatlong punto na ito ay mahalagang mahalaga sa atin na ang bawat isa ay magiging tapat na ngayon. Tanggapin mo na si Jesus bilang Diyos sa pagligtas at sa kabuhayan mo at manatili kang tapat sa Kanya at ip -ip ipabahagi ang mga karanasang ito at kaalaman upang hindi lang ikaw ang maligtas kundi ang kasama mong mga kapitbahay mo, kaibigan mo na kasama mo pagdating ng ating Panginoong Yesus. Yan lang pagdidisipulo, Pastor mm -hmm. uh, Abe, mm -hmm. Pastor Lowell. Kaya uh, may panghuling uh, kwento tayo. Yeah, Pastor Abe. Napaganda itong pinag uusapan natin na uh, Pastor Ray sapagkat dito na nakita natin yung pagmamahal ng Diyos na hindi niya hinahayaan na ang masama ay patuloy na magpakasama at hindi rin niya hahayaan na ang mga matutuwid ay ma maihalo ang buhay nila sa mga gumagawa ng masama. masama no? yeah. Kaya nga, ang paghatol ay isang isang uh, uh, karunungan ng Diyos na gusto niyang ipamalas na ang masama ay talagang bibigyan niya ng hangganan upang kung magkagayon, maghari ang kapayapaan, pag-ibig at katiwasayan. Pagmamahal pa rin ng Panginoon Diyos yeah. yung yung pagtapos niya o yung katapusan ng kasamaan ay yeah. isang pagmamahal ng Panginoon Diyos para sa mga tao upang matatapos na ang kasamaan. Yeah. At maligaya naman ang mga matutuwid na mabuhay na walang hanggan. Yeah, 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 Yan ang pag-ibig ng Panginoon Diyos. Ayaw niyang manatiling gumagawa ng kasamaan ang mga tao masama hanggang sa katawal. Oh, uh -huh. Salamat Maraming salamat, ah, Pastor. O, oh, Pastor, ano? So, matatapos yung kasaysayan dito sa Biblia no yung ating tinalakay na sa chapter 21 at 22. Hmm. At wala na tayong mababasa dito sa Biblia na magkakaroon ng muling darating ang kasalanan. Wala na. Wala na. Wala na. So possible pa rin kasi yung mga maligtas ay meron pa rin silang yung free will. Hmm. Mm -hmm. Pero hindi na yun mangyayari. Hindi na. Una kasi naranasan na nila kung ano ang kasalanan. Oo, nato, at natuto, pangalawa, na. <laughs> natuto na sila at pang, naranasan na rin nila at naintindihan nila ang pag-ibig ng ating Panginoon. Amen. Amen. At yung manakaintindi ng pag-ibig ng Panginoon ay hindi na sila magiging ano, ano magre-rebelde muli sa Kanya yeah. na katulad ng pagre-rebelde noon ni, ni Satanas. Totoo yan. Dahil Amen. sa pagmamahal ay nakukontrol mo lahat ng mga bagay. Na ikaw ay nagdi na pipili ng ma magaganda, tama, maayos sa ikasasaya ng nagmamahal sa atin. Kaya pagdating natin sa langit, ang ating Panginoong Yesus, oo, alam natin ang kasamaan, alam natin ang kasalanan, pero mas masarap nang gumawa ng masasaya at tama at uh, mabubuti sapagkat yun ay kaliligaya natin at ganun din ang Diyos na ating manlalalang. Uh, malungkot tayo kung pag-iisipan pa lang natin gumawa ng masama. Ganon din ang Panginoon Diyos. Kaya ngayon pa lamang, patuloy tayong gumawa ng mabuti sa mga kapwa at ganon din sa kululugod ng ating Panginoon Diyos. So sa ating pagtatapos, makakarinig tayo ng isang awitin at pagkatapos nito ay makakarinig tayo ng isang panalangin mula kay Pastor Luel at uh, matatapos ng ating programang ito. tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos, ngayon pong trimestre, aming pong napag-aralan ang kasaysayan ng malaking tunggalian ng kabutihan at ang kasamaan ang Diyos at sa kalsasatanas. Aming ding pong napag-aralan, Panginoon, nasa kulihuli ang pagkakataon magtatagumpay ang kabutihan, magtatagumpay mm, yes, ang Diyos. Aming pong hilingin, Panginoon, nawa ay matatagpuan ang bawat sa po sa amin na patuloy na mananampataya. Hmm. Upang sa ganon, kami po ay makugrupo sa iyong pangkat. Hmm. Na kapag kami man po ay mamatay, kami po ay mabubuhay muli pagdating, pagdating ng ating Panginoon at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Patnubayan po ang um, bawat sa atin, ang tagapakinig, ang ating mga sa buhay, ang bawat na ng pataya, na nawa ay patuloy kaming ang aming buhay ang aming panapatay sa Panginoon. Ano man po ang mangyari, makaranas po kami ng persecution katulad ng aming napag-aralan. Subalit kapag kayo po ang nasa amin, aming pong mapapagtukumpayan hmm. at posible po na kami manatili sa inyo at mabigyan kami ng buhay ng walang ito po ang buhay na pag-asa at ito sana ang pag-asa ng bawat pataya kay Kristo. Mm. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kaibigan, purihin natin ang Panginoon Diyos sapagkat uh, patuloy niyang ibinibigay sa atin ang kanyang kalooban na tayo maging tapat sa kanya. Maraming salamat, Pastor Abe, mm. uh, Pastor Lowell, sa napagandang pag-aaral natin sa trimestre ito. Yeah. Pagpalain kayo ng ating mm. Panginoon Diyos. Ganon din ang ating mga kaibigang mga viewers. Patuloy kayong sumusubaybay sa programang ito, Oras ng Pag-aaral. Mahal ka ng Diyos, kagaya ng pagmamahal namin sa iyo.